guys! Good morning! Kamusta kayo? Today is Monday here. If I'm not mistaken, January 25th. Maya-maya ng konti, 3 p.m. I'm gonna have my COVID shot, yung vaccine. And I hope everything will be okay. Medyo ninenervyos ako. Please pray for me. Kasi minsan may reaction, may mga ganun. Sana wala naman. Kasi yung parang ka-work ng anak ko sa trabaho, nagpa-vaccine siya. So, tapos paiintayin ka naman once binigyan kanila ng shot, mag-stay ka ng 15 minutes doon sa kanila bago kanila pauwiin. Pero during nung kai-inject sa kanya, nagkaroon ng reaction, nagnumb yung kalahati ng ulo, nagnumb yung kalahati ng katawan, hanggang sa na-hospital na siya. Tapos 8 epinephrine yung in-inject sa kanya para bumomba yung puso niya, yung mga ganun ba. Nagkaroon ng reaksyon. Sana wala naman akong ganun. Kasi si Papa, my husband, tapos na siyang magpa-vaccine. Sandali guys, ha? So, ayan. Medyo binuksan ko yung ilaw. Medyo parang nalalabuan ako kasi merong winter storm ngayon dito sa amin dito sa California. Ang lakas ng hangin, umuulan. Yung ulan hindi ganong malakas, pero yung hangin talagang umuugong. Ang tawag dyan ay winter storm. Ngayon, ewan ko hanggang bukas yata ito. Hindi masyadong maganda ang panahon. Very dreary day. Parang siya, gray, yung ulap, yung ganun. Tapos yan, yung ulan niya, paulan, tapos hihinto, ulan. Pero yung hangin, continuously talagang, huwag kang lalabas kung nakawig ka. Matatanggal yan. So, buti na lang. Kahit konti lang yung hair na yan, ay totoo yan. Diyos ko, dapat tapyasin ito, ya. Ang daming complaint, pero kain ng kain. But anyhow, ayun, sana lang, pray ko kay God, magkaroon ng, pag in-injectionan ako, hindi ako magkaroon ng mga reaction. Medyo nakaka-nervyos, syempre, pero gusto ko rin naman, syempre, sa trabaho namin dito, parang syempre, lagi kaming exposed sa mga pasyente and everything. Gusto ko din namin na maging safe kami, maging safe din naman yung mga pasyente namin because hindi naman tawag dito, syempre pangangalagaan mo din yung health nila, kumbaga. So, ayun guys, patuloy ang pag-ulan. Pakita ko sa inyo gano'n ka lakas yung hangin. Talagang yung ugong niya, yung talagang gumagano. Nakatakot lalo sa gabi, parang horror. Yun, but anyhow, hintay-hintay lang ako kasi 11:20 a.m. pero 3 p.m. pa yung aking schedule, tapos 5 p.m. naman yung work ko. So, sinet na ng anak ko ito, ni Mika, ng maayos, kaya maganda yung pacing ng schedule ko. So guys, tingnan natin yung buga ng hangin, pakita ko sa inyo. Ayan guys, tingnan nyo yung mga yung mga halaman. Ayan, ang lakas ang lakas ng hangin, ang ginaw. Yung hangin pa naman, tingnan nyo. Ayan, babagsak na naman ang ulan, kulay gray ang
ang cloud, mabigat na ulan yan. Ayan guys, kita nyo, oh, ang lakas ng ugoy ng mga hangin, ay ng mga hangin, ng mga bulaklak. Isasara ko muna ito kasi, ayan guys, kita nyo, oh. Ayan. Oh my God, ginaw. Yung ginawa, hindi yung ginaw-ginawan. Yung ginaw na may parang yelo yung binubuhos sa'yo. Gano. Winter. Wow. My gosh. Ayan guys, sinara ko muna ang aming pinto. Kasi talaga, hanggang ginaw. Giniginaw. Kinakantahan ako ng mga ano kaya. Giniginaw. So, ayun guys, kita nyo kung gaano kalamig yan. Yan yung tipong hindi mo papangarapin. Kasi ang lamig kaya. Pero kahit malamig, ay naku, naliligo ako. Basta may hot water, okay ako dun. Kahit pa bumabagyo, bumabaha, maliligo pa rin ako. Hindi ako komportable kung papasok ako sa work na hindi maliligo. Alam nyo na, mga Pilipino, ganun talaga eh. Pero yung mga puti, hindi. Hindi naman lahat, pero kalimitan, hindi sila palaligo araw-araw. May iba, oo, pero kadalasan hindi. So, ayan guys. Kita nyo kung gaano kalakas ang hangin. Talagang tumaktayo yung balahibo ko. Ayan. Parang, ayan. Parang yung ano ng chicken skin. Hindi ako nag-makeup ngayon. Nag-ano lang ako, nag-eyebrow at konting lipstick. Ayoko mag-makeup pag sa work kasi basta mag-work ka lang, mag-makeup ka pa. So, tama na sa akin itong basta meron akong kilay. Kilay is live. Taas natin to ng konti para humaba naman yung mukha ko. Bilog na. Kaya yan. Yan. So, humahaba-haba na ng konti ang aking hair. Naalala nyo nung isang araw? Wala pa namang isang linggo, nagpa-haircut ako sa barbershop. Pero so far so good. Nagustuhan ko nga eh. Oh, ang linis oh. Ayan oh. Yan, tingnan nyo yung side view ha. Tingnan natin. Ikot nga ako ng konti para makita nyo. Ang ikli niya, pero okay lang. Okay lang ako. Kahit maikli. Basta importante, hindi siya kulot. Kasi the more pinahaba ko, the more ikot dahil kulot si Miss Eileen. So guys, yan. Ikot tayo. Tingnan natin yung kabilang side. Hi. Pinataas ko yung dito para hindi siya yung tipong agad, iikot parang mga bulaklak na ewan. Yan ang pinaka-hate ko. Ayoko. Bumili pa naman ako ng product sa Sephora because akala ko ay wala akong makikitang hairdresser. May good news naman. Sabi ni Papa, next week magbubukas na yung mga salon-salon dito. Nagsara na naman kasi. Diyos ko, ang hirap. Iba naman nagsasamantala porque sarado ang lahat. Mahal-mahal ng gupit. Ang gupit, mga $30-40. Mahal. Mahal yun. Kasi sa Supercuts, ano lang eh, 22 yata dollars. Tapos magtitip ka syempre. Pero at least nasa $20 lang mahigit. Hindi katulad ngayon nagsasamantala yung iba. Pero anyways, balik tayo dun sa shot. Kaba-kaba. Ano yung kanta ni Tutsi Guevara na yung kaba ang title. Pero iba naman ang lyrics nun at meaning. Naalala ko lang bigla yung kaba. Medyo, syempre, may konting kaba, nervyos.
Pero I'm wishing for the best na talagang malampasan ko itong vaccination na 'to kasi kailangan 'to, lalo na sa trabaho namin. So guys, hanggang dito na lang. Balitaan ko kayo ulit pagka nakatapos na ako ng vaccine ko. Balitaan ko kayo kung ano ba yung pakiramdam, ano ba yung mga side effects, sana wala naman. So ayun guys, kita-kits ulit tayo dito lang yan sa akin channel, Mseileenforever. Thank you sa mga nanonood sa akin kahit papano. Pinanonood nyo ko, sinusundan nyo ko, and I really appreciate it so very much. So guys, that's all for now, and take care and God bless. Stay dry. Bye for now. Hi guys! What's up? Oh my gosh! Ngayon ang aking vaccine. Tato! Meron ako ngayong vaccine para sa COVID. Hopefully, wala namang side effect yan. And, tapos na ang aking husband magpa-vaccine, so it's my turn. Okay naman siya, wala naman siyang ibang naramdaman, so whatsoever. So, hopefully, ganun din naman sa akin. So, guys, maya-maya ng konti, punta na ako doon, balitaan ko kayo. So, see you on my YouTube channel, Mseileenforever. Bye for now. Grabe ang hangin, umaano, ano tawag doon? Nag-howling, nakakatakot. Naririnig nyo ba yung sound na yan? Parang pang horror movie. May winter storm kami, kaya ganyan kalamig, napakaginaw. Oh my gosh. Guys, naririnig nyo ba yung sound na yan? I hope naririnig nyo. Yun o. Pag lumalapit ako, nawawala yung sound. Nakakatakot, parang hihigupin ka. Dinig nyo ba? Ay, naku, kung nandito lang kayo, matatakot kayo, guys. Parang pwede kayong lunukin. Ayan, sinara ko na. Ang lamig. Hindi na didinig, pero pagka nandun ako, naririnig ko. Basta nakakatakot, guys. Hi guys, tapos na ang aking vaccine. Thank God. Wala naman side effects. Natakot ako pero hatid na ako nila Mika ngayon dito sa work. Ayun sila Mika and the kids. So, pasok na si Granny. Okay. Bye guys. Tulog na si JJ. Kama. Pero, dami. Bye. Oh, I need to go pee. Tingnan nyo mabuti ang winter storm. Yung sound. Tingnan nyo yung sound ng hangin. Yan, nandito na ako sa work pero may winter storm pa din kami. So guys, take care and God bless.